Hi guys, welcome again to my channel So ang topic natin ngayon ay about sa status toolbar Itong nasa baba ng command window nya Itong nakikita nyo na Grid mode, auto mode, snap mode, polar tracking o snap tracking, dynamic input, selection cycling, line weight Na makikita nyo dito sa status toolbar nya na pwede nyo rin i-customization niya pag kinilik nyo yun, ito siya, mga naka-check na siya so, ibig sabihin yung mga naka-check na yan yun yung mga nakalabas dito sa status toolbar niya kung halimbawa mo gusto nyo magdagdag click nyo lang siya, i-check nyo lang ito itong isometric drafting yun, lumabas na siya, ito yun yung isometric drafting gusto nyo nga uh, tanggalin, magbawas dito sa status toolbar niya. Uncheck nyo lang. So, nawala na siya. Okay, guys? So, bakit natin kailangan pag-aralan itong mga mode at saka tracking na to? Kasi ito, makakatulong sa atin to para lalo tayong mapabilis sa paggawa ng ating gawain or ng isang object. Mababaw, gumagawa tayo ng plano, ganyan. So, mapapabilis tayo pag alam natin tong gamitin. So, okay guys, ha? dito tayo sa grid mode. Itong nakikita nyo na gray line or square, dito sa working space nya, ang gamit nito ay para uh, magiging guide ng mga baguhan pa lang sa AutoCAD. So, halimbawa kung uh, sanay na kayo, sa uh, pag-AutoCAD, uh, medyo mabilis na kayong gumawa. Kahit uh, hindi nyo na siya gamitin. Okay? So, papakita ko sa inyo kung uh, paano siya i-turn off at i-turn on. At paano ma-resize itong magiging guide nyo na square. So, ngayon, uh, paano ba siya i-turn off? Itong dito sa keyboard nyo, or dito sa status toolbar nya, so, ito yun, yung grid mode, select nyo lang yan para mawala yung uh, grid mode nya. Yan. Or, dito sa keyboard nya, select nyo lang yung F7. Okay? Para lumabas sya. Yan, yun lang ang gamit nyan, F7, turn off sya, at turn on. Okay? Ngayon, paano naman ma-resize itong magiging guide nyo na square? Lalo na sa mga baguhan. So, type nyo lang, DS. Itong DS, ang tawag dyan, drafting settings. Okay? Yan yung drafting setting nya. So, dito nyo makikita yon yung grid uh, spacing nya. So, ito, meron tayong X and Y spacing. So, halimbawa, yung spacing niya, sabihin na natin na 1 by 1 na square, 1. Pag tinipe niya yan dito, automatic niya yan dito sa grid niya. Tapos, yung major line, every, ito yung nakikita nyo na maliliit na square. Yan yun. So, halimbawa, gawin lang natin na 5. Okay? Okay. So, nakita nyo guys, uh, yung changes nya dito sa square. Ito yung 5 na tinipe natin. 1, 2, 3, 4, 5. X and Y. Yan. Tapos, yung size nya, 1 by 1. Itong square. So, yun ang magiging guide nya. Yun ang gamit ng, ng uh, spacing. So, okay guys, ha? dito tayo sa auto mode niya. So, ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin itong auto mode na naka-turn off at naka-turn on. So, pagka naka-turn on siya, click nyo lang dito sa status sa toolbar niya, itong auto mode na F8 or sa keyboard nyo, select nyo lang yung F8. So, ngayon dito naka turn on siya itong uh, F8 nya, no? So, pag naka-turn on siya, pag halimbawa nag-copy kayo ng isang object, so copy tayo, type tayo ng CO. Select natin itong isang object. Yung paggalaw nitong na object, nakikita niyo na horizontal at vertical pag naka-turn on yung ortho mode. Okay? Pag copy ka, yan, straight lang siya. Naglalaro lang siya sa X and Y. Vertical at horizontal. Halimbawa, kakapi mo rito. Kakapi mo dyan. Okay? Yun ang gamit niya pag naka-turn on. So, ngayon naman, ang gamit niya pag naka-turn off yung ortho mode niya, So, i-click nyo lang dito or i-type nyo sa keyboard nyo F8. Okay? Uh, click nyo rito. So, naka-turn off ngayon yung auto mode. So, halimbawa, magkaka-copy tayo ng isang object. So, type nyo CO. Click itong object. Ngayon, pag magkaka na kayo, nakita nyo siya, kahit saan ang gulo siya pwedeng ilagay. Hindi katulad nung pag naka turn on siya, straight lang at saka vertical lang siya. Ngayon pag naka turn off itong auto mode niya, pwede mo siyang i-click kahit saan. Yan. Yan, ganun ang gamit ng auto mode na naka-turn off at naka-turn on. Okay, guys? Okay guys, ah, dito tayo sa snap mode niya. So, ang gamit nito, halos ah, parehas lang ito sa oh, snap tracking. Ang ah, pinagkaiba lang nila, itong snap mode, may distance kada snap, yung movement ng crusher. So, paano i-set up ang distance ng snap mode? So, type lang tayo ng DS. So, ang nakikita nyo dito guys, ito yung snap nya, X and Y. So, halimbawa, 2, uh, gawin natin 2 itong snap nya. Ganun din, pag uh, nilagay nyo siya dito, automatic din siya dito sa Y nya. Okay? Ngayon, mag halimbawa, tayo. Kuman tayo ng line enter nakita nyo guys yung snap nya yan kada snap nya yung nilagay natin na spacing 2 so nag snap siya dun sa pangalawang box see guys kita nyo yan yan ang gamit ng snap so paano sya i turn off at i turn on So, i-click nyo lang dito sa snap mode nya sa status toolbar para mawala na yung snap nya. Ngayon, pag turn on nyo, yan nakikita nyo yan ang gamit ng snap mode So, halimbawa, maglalign tayo nakikita nyo guys itong square 1, 2 1 2 yan, kada to niya, nag snap siya. Okay guys, yun ang gamit ng snap mode. Okay guys, ha, dito tayo sa polar tracking niya. Ang gamit nitong polar tracking niya, pagka gumagawa ka ng line tapos gusto mo ng may angle siya or degrees, tapos sa uh, yung every degrees niya, nagi-increment siya ng 5 or 10. So papakita ko sa inyo, uh, command lang tayo ng DS. Okay? So ito 'yon. Punta tayo sa polar tracking. Ngayon a uh, i-delete natin 'to. Halimbawa, yung increment angle niya, uh, nag nagi increase siya ng 5. So, select nyo itong additional angles. New. Type nyo 5. Then, okay. So, mag-automatic na yan dito sa increment angle nya. Mag-change. Kung ano yung nilagay natin na additional angles, uh, parehas din siya dito sa increment angle nya. So, okay. Ngayon, mag-type tayo ng line. Command tayo ng line enter so select tayo dito first point ngayon select natin muna itong polar tracking or F10 so guys dito sa status toolbar nya makikita nyo itong polar tracking or select F10 ngayon ang nilagay natin doon di ba 5 so select nyo itong Nakikita nyo guys, sa uh, start natin 5 degrees. So, kung lilipat kayo, gusto nyo magdagdag uli ng 5, ayan, makikita nyo, automatic na yon So, 10, 15, 20. O, yun, click nyo lang yung line. O, every, every angle nya, nag, uh, ano siya, change siya ng, nag-increment siya ng 5. So, 30, magigagawin yung 35. Yan, nagdadagdag lang siya ng 5, 35, 40. Yan. Kita niyo guys yung changes niya. Okay. Okay guys, uh, dito naman tayo sa uh, snap tracking niya. So, ang gagawin niyo lang, uh, select niyo yung F11 or click niyo dito sa status sa toolbar niya. Itong icon niya. Okay guys, ah, ang gamit nito, halimbawa gusto nyo mag-copy ng isang object na naka-align dito sa naka-vertical na to. So, ang gagawin nyo lang, ah, copy tayo ng itong isang object, kumantayin CO, So, select nyo tong object na to. Ngayon, dadali natin dito para ma-align. Ngayon, ang gagawin nyo, i-tapat nyo dito sa square na to na i-align nyo tong bagong object. Nakikita nyo tong green. Yan. So, ibig sabihin, naka-align na siya dito sa pagkakopyahin natin. Pag nakita nyo yung green, pumantay na siya, nag-cross na siya dito sa vertical at saka sa horizontal, click nyo ngayon. Escape. Then, ibig sabihin, naka-align na siya. Okay, so, another example, halimbawa, gusto nyo naman mag-create ng circle. Dito sa tapat na itong line na to at saka itong horizontal. Ang gagawin nyo lang, So, type tayo ng circle. C. Enter. Ngayon, gusto nyo i-align dito sa vertical na to at itong horizontal. So, itatapat nyo lang yung crosshair nyo dito sa, naka, sa line nya kung saan sila magtatagpo. Ganon. Tsaka dito sa uh, horizontal niya. Tapat nyo lang. Ito nyo. 'di ba? Yung green niya, yung tracking line niya nag-cross na siya dito. So, click nyo. No, pwede na kayong gumawa ng circle. 'Yon, 'yun ang gamit ng OSNAP tracking. Pagtatagpuin niyo lang parehas na naka-align. Okay? Okay guys, dito tayo sa dynamic input. So, itong uh, dynamic input, ah, uh, alternative lang siya ng command window. Pag naka-on ang dynamic input, uh, makikita niyo siya malapit sa crosshair nyo. Ito nakikita niyo yung point ng crosshair. So, halimbawa, magkukomand tayo ng line, no? So, select nyo muna yung F12. Naka-on siya. Ito yun. Dynamic mode niya dynamic input so naka on siya ngayon pag nag command ka ng line andun lang siya malapit sa crosshair pagka naka turn off naman yung uh, dynamic input nya so select nyo ulit dito sa F12 or click nyo dito sa status toolbar nya ngayon pag magla line ka magko command ka yun, nandoon naman siya nasa command window niya. Yun lang ang gamit ng dynamic input. So, okay guys, ah, dito naman tayo sa selection cycling. So, papakita ko sa inyo kung anong gamit ng selection cycling niya. Pag naka-turn off at naka-turn on. Ngayon, nga, gawa muna tayo ng object. Dito sa rectangle. So, yan. change lang natin yung color. Gawa pa tayo ng isang rectangle. Square. So, okay guys. Ngayon, papakita ko sa inyo pag naka-turn on yung selection cycling niya. So, punta tayo dito sa status toolbar niya. Select nyo tong Kulay green na nakikita nyo. Ito yung selection cycling. May nya. So, click nyo. So, naka-blue na. Ibig sabihin, naka-turn on sya. Ngayon, ang gamit nya guys, uh, select nyo tong line. Click nyo. Nakikita nyo guys, uh, yung selection nya, makikita nyo, tatlo yung, tatlo yung object na magkakapatong. So, Halimbawa, itong polyline na kulay magenta. Click natin. So, kung halimbawa gusto nyo i-remove or move, select nyo lang. Tapos, ha, click tayo ulit. O, halimbawa, itong uh, green na polyline gusto nyo i-remove din or i-move. Yun, yun ang gamit ng selection cycling. Pagka naka-on siya, makikita nyo na magkakapatong yung isang object or uh, overlapping siya, naka-hide siya dun sa ilalim ng rectangle. Ngayon, uh, pagsasamahin natin ulit siya, papakita ko naman sa inyo pagka naka-turn off yung selection cycling niya. So, click natin ito uli. na uh, Naka-turn off naman siya. So, guys, ha. Ah, pag naka-turn off siya, hindi nyo makikita yung doble nung rectangle. Hindi katulad pag naka-turn turn on siya, yung selection cycling niya, makikita nyo pala na meron siyang doble-doble na line dito. Okay? Okay. So, yun ang gamit ng selection cycling, guys. Okay? Okay, guys. Uh, papakita ko sa inyo naman paano ang gamit ng line weight. Itong line weight, guys, uh, ito ito yun, uh, makikita nyo dito sa status toolbar nya. Ito. Okay? So, halimbawa, itong first line nya, meron siyang line weight na 18.18 mm. Second line, 0.30 mm third line 0.50 mm fourth line 1.00 mm and last is 2 ngayon guys para makita nyo yung yung uh, kapal nung line o yung pinaka line weight nya select nyo lang itong line weight nya dito sa status toolbar nya i-on nyo lang select nyo So, ayan, yeah, nakita nyo guys, uh, nakikita nyo yung kapal ng line. Mula sa first line, yung thickness di ba diba? Yeah, yun lang ang gamit ng line weight nya. Makikita nyo kung gano'ng kakapal yung mga ginamit nyo na uh, line. Diyan nyo makikita yung uh, presentation nyo. Pag uh, gumagawa kayo ng floor plan, alam sa yung wall niya mas makapal yung wall niya, di ba? Tapos yung mga doors and windows niya, mga furniture niya, uh, makikita niyo kung ano yung gamit na line weight niyo pag na ka-turn on siya. Okay? So okay guys, hanggang dito lang muna tayo. So bali next week ang tutorial video natin, pag-uusapan naman natin about sa object snap. So ito yung pag-aaralan naman natin paano paggamit nito mga endpoint, midpoint. Ito yung susunod na topic natin. Okay? So paano yan guys? Hanggang dito na lang muna tayo. Sana nakasabay kayo at may natutunan sa ating tutorial video. So para updated kayo, don't forget to like, comment, subscribe guys. Maraming salamat. So, see you next uh, video tutorial natin.